Dumating kaninang umaga sa Albay Provincial Capital si Department of Interior and Local Government at NDRRMC Vice Chairperson ng Disaster Preparedness Committees na si Secretary John Vic Remulla. Sinalubong si Remulla ni Governor Noel Rosal, Vice Governor Diday Co at iba pang opisyal. Layon umano ng kalihim na mapag-aralan ang Disaster Preparedness Program ng lalawigan na kanya daw na hinahangaan at dapat tularan sa buong bansa. Kaugnay nito, ininspeksyon din ni Remulla ang mga kagamitan at assets ng bawat disaster response agencies at local disaster risk reduction and management offices sa lalawigan. So pinag-aralan ko yung disaster risk reduction program ng Albay, which is the best in the country, and we're gonna make institutional changes around the country and using Albay as a model. Lalo na yung zero casualty drive ng Albay at saka yung preemptive response ang pinaka-importante. We're gonna make it a laboratory for the whole country. Kasunod nito, nakipagpulong ang kalihim sa 18 mayor sa lalawigan. Nangako din si Remulla na magbibigay ng karagdagang suporta sa LGUs, partikular na sa pagbili ng mga rescue at transport vehicles. I want this to be a partnership. Okay. Kasi sabi ko, kung gusto nyo tulungan namin kayo, tulungan nyo rin kami. So sabi ko, kung bibili kayo ng one patrol vehicle, bibigyan namin kayo ng isa. Kung bibili kayo ng isang motorsiklo, bibigyan namin kayo isa. It has to be a partnership. Dapat may certain symbiotic relationship. Plus, this year, lalaunch namin ng Unified 911 system sa buong bansa. And of course, Albay is part of that. And it will be answered in your native language. Sasagutin kayo in Uragon, di ba? Uragon. Oo. Kung pagtawag nyo, alam ko nasaan kayo at ang sagot sa inyo in your native language. Samantala, dahil sa kahanga-hanga umanong pamamaraan ng lalawigan sa disaster preparedness, nais daw ng opisyal na gawing modelo ang Albay sa buong bansa, lalo na pagdating sa kahandaan at pagkakaisa. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.